Hello, good morning, Sweet Banis Gonzales, shout out. Salamat sa patamsak. Salamat po. Good morning, good morning. Kirang Kumar, shout out, good morning. Salamat po sa inyong mga patamsak. Good morning guys. Good morning, good morning, good morning. From Philippines. The word good morning. Oh, you are from Pakistan. Shout out sa 6 million in the house. Maraming salamat. Yes, I am from Pakistan. Thank you for your visiting to my live. Ito muna tayo. Tignan natin. Anong ginagawa? I know that name but I don't know that place. Oh, really? China and Pakistan, same border.
Uy, dito! Yes, sir. Thank you, the word. Thank you. Ano? Patay, yung isa, sampayan mo to. Yung isa pa doon sampayan. Tinanggal ko na. Yung isa. Kailangan natin yun. Uy, pakalayan na dawan. Kailangan ko. Mas nakata naman dyan, ma. Tama, ligpit ako sa taas. Level 3, wala ng cellphone at bawal na kumuha.
Thank you, Sweet Banis Gonzales sa Heart Heart. Nandito tayo ngayon sa taas, magliligpit ng hinigaan.
Pag-luwas ng pagkakas, may pagkakas sa pagkatano. Pag-luwas ka din dito. Kasi may pag-luwas sa bahan, hindi pag-luwas ng pagkakyan, pag-luwas sa naibong mo na yan, pinag-barbie naman. Ito, yung pinaka-luwas. Nagtatarik tayo dyan na ano mo sila? Like it na. Pagod. Ay, parang mga tanga. Hoy, maligo na, maligo na. Baka gusto nyo maligo na, o huwag na kayo maligo for life. Bumaba ka man dyan. Bumaba ka dyan. Maglapaw kita dyan. Mandaw. Saan ang likod? Oo, tanga. May naglalaba pa rito. Hmm? Lagi naman. Kain si Boboy. Pagigising lang. Kaidaran niya, kaabot ang Santa Cruzan. Hindi mo may kaidaran niya. Sumali na. Mature na. Hmm. Tapos yung gown niya sayad-sayad, no? Hila-hila. Yung ano, yung may petticoat siya, no? Ah, yung malaki. Oo. Ano? Kabalon. Hmm. Dito sila na mainit dito.
palingkurin ko ng kalahat kanan. Kung parang nag-uulan, ay mala. Parang magandang sabay-sabay kasi nagsipaglabay, kaya yan tuloy. Sino ka? Kumilimlim ang panahon. Okay, magtitismisan dyan ha. Naririnig kayo dyan, live yan. O yumayos ka, anuin mo yan. Live yan! Ano ka? Live yan sa YouTube. Ano ka? Ikaw pa marunong sa akin. Dapat yan, umuwi na sa kanila. Hindi ko alam kung anong oras. Pupunta na lang ako sa abang. Sabi ko, punta na lang. Eh, yung pag kinuha mo yung ano, malalaman ko doon. Oo. Eh, kasi, pag ano, pag lalo ba ito? Sabi ko nga yung sana yan, nakatungo na dyan. Diba, oh, parang magandang panahon, no? Parang makulimlim. Sa ibang lugar, Sa Davao, nabaha. parting Mindanao. Oo. Yung sa sister namin, huwag naman sana yung pumasok sa bahay namin dahil walang tao doon. Sa lugar ni Tatay Mudig. Oo, kaya nga. I-mute natin to, baka
Mukhang sikain yan eh. Yung ano, yung balot. Lahat nga na nakikita niyan dyan eh. Ay, boy. Gustong kainin. Sira mo na yan. Boy. Boy. Yung dugo ko, kinakain na niya yung ano niya. Oh. Ayun, laro pa na lang. Laro na. Ano naman yung pogs na ni Ken? Ken. Ano to? Ano ba? Kinain. O, ikaw na nga, nag-correct ka na.